Ito ang San Jose Panganibang, Camarines Norte at may 27 barangay na sasakupan at ngayong araw nito pupuntahan namin ang San Jose Panganiban sa Camarines Norte. Good morning guys, 5 AM na. Andito kami ngayon sa expressway, bababa kami ng Alabang kasi papunta kami ng Bicol. At ang mga dadaanan naming lugar, ang mga bayan ng Laguna, ito yung San Pablo, at marami pang iba dito sa may Quezon Province. Ito ang Anjan Ang, Sariaya, Candelaria, Pagbilao, at Timunan, at marami pang iba hanggang makarating kami ng Camarines Norte. Camarines Norte, pumunta namin yung lugar na isang dinadayong lugar. Ito yung San Jose Panganiban sa Camarines Norte na nabibilangan sa mga sikat na bayan sa Camarines Norte. San Jose Panganiban, Camarines Norte na may nasasakupang barangay na 27 barangay ang nasasakop dito sa San Jose Panganiban. Itong araw na to na pupuntahan namin yung lugar na to para makita naman namin kung gaano
Andito na ako sa Lopez Quezon, isa sa mga first class province itong Lopez Quezon dito sa Quezon province. Dahil dito matatagpuan yung bilang ng populasyon dito sa Lopez Quezon na umabot na 94,000 mahigit. At dito rin matatagpuan ang mga gandang tanawin at mga beaches resorts dito matatagpuan Lopez Quezon. Dito ang mga beach resort na ang pangalan ay Pulong Nyugan at Matinik Beach, dito yan matatagpuan sa Lopez Quezon. Andito na tayo sa Calauag. Halos boundary nito ng Calauag, Quezon na tinatawag nilang First Class Coastal Municipality of Quezon Province. Isa ito sa pinakamaraming population na umaabot na 71,000 mahigit na population dito matatagpuan sa Calauag, Quezon. At meron dito mga beaches resort. Andito yung Cagbalete Island, Blue Coral Beach Resort, Punta na Tierra Blanca Resort, at Kapaluan Beach Resort. Ito mga resort dito na talagang dinadayo ang lugar nito sapagkat napakaganda at malilinis ang mga beach resort dito sa Calauag, Quezon. Halos 2 oras na lang nasa Barangay San Jose, Panganiban, Camarines Norte na tayo, kaya ito yung biyahe na to medyo maliwanag na 11:46 na ng umaga, kaya ayos yung biyahe na to, na tuloy-tuloy lang ang biyahe na to at maluwag ang kalsada. Kaya samahan nyo kami guys sa araw na to na may kasamang dasal ang biyahe na to, dahil ito yung biyahe na dapat nag-iingat lagi sa araw-araw na pagbiyahe. Tuloy-tuloy lang panonood sa araw na to para makita nyo naman kung gaano kaganda yung pupuntahan namin, at subaybayan nyo yung mga susunod na video na to. Talagang doon namin papakita yung buong video guys. Thank you.